kailangan muna natin siya lagyan ng nut dito sa likod para lang mag-hold yun. So, sa mga nagtatanong, never mind the joke. Sipin nyo na lang kung paano ko naikot yung tornilyo nun. So yun guys, andito tayo, nasa loob si Annex. And ayun, hindi ko alam kung paano sabihin sa inyo, pero I have to give up my exhaust kasi kailangan ko ng pera funds. So I'll be returning the exhaust to stock. Sell it. Hindi ko na sabihin yung main reason, pero financially wise kailangan ko talaga siya. So, set aside the issue nga na kapag may back ride ako, hindi kayo magkarinigan since bossy sound nga siya. So, hindi kami nakakapag-usap ng matino. Well, that reason kasi, actually, pwede ko na siyang hindi benta. Pwede ko na siyang hindi benta since, sige, sabihin natin yung reason. Dati kasi, nagka-girlfriend ako, and inaangkas ko nga siya, sinusundo ko sa trabaho, pinupuntahan ko sa kanila, and yun, one of major transportation na ginagamit namin is yung motor ko. And naranasan ko kasi from Paranaque to QC, border ng QC tsaka Valenzuela. Angkas ko siya. Siyempre, pag girlfriend mo, kailangan mong, hindi mo kailangan. Natural na sa akin na dinadaldal ko. Clingy kasi ako. So, nakikipagdadalin ako, stoplight, pag free yung way. Medyo tamang tingin dito, tapos ginagawi ko dito yung bibig ko so that she can hear. Kaso parang kami naka-helmet, so, tapos may ingay pa, so hindi kami kakaintindihan. So, puro ha. Medyo bingi pa naman yun. Well, yun. So, set aside that reason, I really need the money for some instances para sa financial. So, well, kung nakita niyo yung last video ko na narinig nyo, na nag-wow yung mga bata, and I was humbled kasi nga I fail to appreciate what I have. Kasi parang I want more. Parang may XSR155 ako, pero nirarush ko yung things na gusto ko magkaroon ng XSR 900 kasi yun pwedeng expressway, mas malaki makina, mas mabilis, to the point na nakalimutan ko na siyang i-appreciate kung na meron pala akong XSR 155 no, na hindi lahat nagkakaroon ng opportunity to have those motorcycles. Then, this one came, the situation came. Actually, yung post ko, about 3 weeks na yun. Almost 1 month na rin na gusto ko siyang ibenta since nga may So, yun nga, hindi naman siya nag-work. So, maybe it's a sign nga na hindi talaga siya para sa akin. I hate na ibenta yung exhaust ko. Unang-una kasi ginastasan ko siya. Nag-research ako about it, kung paano ko siya ipapadesign. And also, gusto ko yung tunog niya, gusto ko yung itsura niya sa motor ko. May times na pag may nakakakita na kasing edad ko, or medyo mas matatanda, pagdaan ka na, sabi nila, bomba! So, magre-rev ka, natutuwa ka naman kasi natutuwa sila sa tunog ng motor mo. Tapos, yun nga, syempre, kumbaga satisfying. Ayun, hi guys, it's your boy Ralph Japet. I'm back.
So ayun, katatapos lang natin magtanggal ng exhaust pipe, and na-realize ko lang na kakaganan ko sa kanya, hindi ko siya ma-let go. I miss opportunities. Di ba nakaganyan ka, naka-hold back ka sa mga things na gusto mo. So, yung mga bagay, andyan lang, andyan nga sa hindi nga nawawala. Pero, as is lang, hindi mo siya ma-let go, hindi rin siya malagyan. Otherwise, when you expand your thinking, and in-open up mo yung mind mo, and nilet mo na nakaganto siya, may mga bagay na ilalagay dyan, habang may nilalagay may natatapon, but still, meron ka pa rin. Kung tatanungin nyo ako sa nasasayang ba yung mga blessings na nilalagay ni Lord dun sa mga natatapon, no. Ikaw yung gagamitin ni Lord para maging channel sa iba, na yung matatapon na yun, ikaw yung naging daan. That's for you, pero since open hand ka nga, you're willing to give it to the others na mas nangangailangan. So, maglalagay, matatapon, pero meron pa rin dyang natitira sa'yo. The best example na naalala ko when I was in high school, pag pumunta ka sa beach, anong mas marami mong nakukuha? Kapag kumuha ka ng sand ng padakot, or kapag kumuha ka ng sand ng paganon. Di ba pagka kumuha ka ng sand ng paganon, may mas matatapon. Pero compare it kapag kumuha ka ng sand na nakaganon. Compare kung anong mas marami nyo makukuha. Think about it, meditate about it. Gusto ko lang ma-share din sa inyo paano ko siya naisip, or paano ko siya ni-apply, dahil nga magbibenta ka lang. Ang dami mo sinasabi, magbibenta ka lang naman ng exhaust pipe. Ibenta mo lang yung tambucho mo. Baka magpagawa ka lang ng bago. No. Wala lang. Actually kasi yung bibili sa akin, taga Santa Maria, Bulacan lang din siya, and newbie siya sa XSR. Kabibili niya lang daw about 2 weeks ago. Well, sinabi ko naman sa kanya yung issue. 110 to 115 decibels talaga yung sound measurement doon. And ang biyahe ko, Bulacan to Ortigas, Bulacan to Paranaque nga. And never naman ako na para pa, once pa lang. And hindi naman siya nakuha since nga ang measurement niya is 110 to 115. So wala akong problem. The main problem is kapag may angkas ka nga, hindi kayo magkakaintindihan pag para kayo kung ano. So isipin nyo, it's a win-win situation. Since open up nga ako, mawawala sa akin yung exhaust pipe ko. Pero nalagyan naman ako ng pera. And that money, magagamit ko yun para maging financially free ako. And makaluwag-luwag sa dadating na araw. And dahil nawalan ako ng isang bagay na pinagkahawak-hawakan ko, well, may ibang taong sasaya kasi I know the satisfaction, I know the happiness when kapag ganun kaganda yung tunog ng motor mo. That exhaust pipe has been with me almost 4 months. Yun. Alam ko yung pakiramdam na. I know dun sa makakabili ng pipe ko, alam ko magiging masaya siya sa tunog. And yun. It's a win-win situation. Be blessed to be blessed. Be blessed to bless other pala. So, ayun, gusto ko lang kayong i-inspire. So, it's a hard thing to do, but I really need to do it. But I put my faith into Lord na kapag na-handle ko yung mga bagay-bagay in the right things, in the right situation, in His right timing and right will, mapapalitan and mabibless ako to bless others. So, ayun. Dito ko siguro tatapusin itong mini thoughts natin. Kaya ito, kung ano to, itong place na to, this would be our headquarters muna sa mga mini-usap natin. So, sa mga ganitong bagay muna tayo mag-vlog kasi wala pa akong action cam. Sana magkaroon tayo ng action cam soon. So since stainless pipe naman kasi to, di natin siya masyadong kailangan linisin ng sobra-sobra. Kasi stainless pipe naman siya, wala siyang
stain, hindi siya nagkaka-stain. This part nga pala ako sa mga magtatanong, char, kung bakit siya merong mas malaking part, pwede namang isang diretso na lang siya na ganito. It is called a resonator. Main purpose is to have a back pressure on the engine para hindi siya backfire ng backfire. Yun yung nag-aapoy sa pinaka main exhaust. And also, para mabawasan yung tunog niya. Hindi siya ganun kalakas. It is the thing that make the sound bassy. So kung maririnig nyo, tunog big bird siya. Kasi nga bassy siya. So, yun. Diba? Ganun ko maglinis ng tubo, diba? Siyempre, lalaki ako eh. Basic na basic yun eh.